Kasama po natin ay si Sister Trinidad Bundad. Trinidad Bundat. Siya po ay isang member ng Confraternity of the Holy Rosary dito sa Manawag. Ilang taon na po kayo? Na member. Ilang taon na po kayo? Ilang edad ninyo? Ilang edad ninyo? I'm 82. 82 years old. Oh, so ilang taon na kayong member ng confraternity? I don't know, but since 1941. Ay, 1941. Oh, ngayon na po masasabi ninyo sa isang organisasyon na tinatawag natin confraternity. Ano po ba ang naidudulot at naidulot sa inyo sa buhay pagkakakristyano? Ano bang naibigay sa inyo? Well, pag nagdadasal kami in group Yeah. with the Holy Rosary, sometimes, not all times, ipagkakait ng mahal na ina ang panalangin namin, natulungan kami. Oh, so talagang answered prayers palagi pag nagdarasal ka kay Ma'am Mary. Not always. Bakit not always po? Not always. Well, Siguro nagdududa kayo, tao no? lang naman kami, Father, nagkakasalanan din. Pero siyempre, pag nagdasal tayo kay Mama Mary, ibibigay po yon. Okay. Father. Maraming salamat. Especially nung pinorm namin yung devotion for San Isidro de Labrador during Father Salazar. Yung walang-ulan, Father. Okay, so Pero during the Mass, umulan na ng masyadong Yun po, malakas. nagdasal kayo sa umulan. Yes, Pero hindi po kayo nagdala ng payong. Hindi, Oh, Father. kaya nga hindi kayo naniwala na uulan. Ano? Sige po, maraming salamat po. Okay.